para mag-maintenance. Dinala niya sa akon mga guys. Tanan ka nga mahig ko. Ay, limpiwan. Tanan nga lao. Ay, Iceland. O, ti ako bahala. Basta may kwarta nga dala. Hanot Yari po na. Hello mga morning sa inyo mga guys. So ngayong adlaw Reo makuti na naman ta sa bike ni Idol nga Carbo na Twitter Aba suke ko ni mga guys. So nagareklamo sa kay may nagaragitnet na pila na ni kabulan niya gina service subong na niya ginbalik. Ambal ko apos na pangitaon daw lang tawa bala na. Dira mo lang gali sa sitpo siya. Log mo lang gali. Ay ano ni siya man. Di niya siguro ito nahugtan. Aba minsan kasi mga guys nagtatakos tayo ng ating mga seat post tapos nakukulbaan tayo malustrate kaya yung ginagawa natin maghugot tayo hindi natin tinatamaan kaya yung nangyari atin nagalugid sa so mga guys nasolusyonan ta na Uy, sana all. tapos mga guys may request na naman si Idol ang balya siyempre doon kay Dugay na niway na libyuan so kailangan niya na itong buksan ang balko sige basta may kwarta dala nuton ko niya gago. So bali mga guys, ang iubra ni Maninoy ninyo, siyempre magbabaklas tayo. Kag may isa pa sa mga guys ka request ang iya ka na Bartep, Islanta kayo kadamak na. Bawa. Tapos mga guys, nung binuksan ko na ang iya nga mga kasudlan, wala, medyo perfect pa naman. Bawa basta ba ako ganin nagakuti at po sa akon ginbalik. Bawa tultulan ko gidya kung ano ang akon pinangubra. O latawa, aga blue pagaway grasa. Pero kailangan mga guys, limpyo at tarapi, sweetan na iya tudo para at least mamaya pagbalik naton. Bawa, preska naman dagwaya yun, ibla. Aba, yun ipota. Wow! Tuwari naman mga guys, so katanungan sa mga bago nating followers, daming nagtatanong ano daw ginagamit ko sa pagkiskis sa paghugas sila sa mga kasudlan. So mga guys, ang ginagamit ni Maninoy ninyo, simpre, diesel o natawang yagi, bla na. Oo, pero binabadlawan ko talaga ng gusto ng tubig na kay hindi pwede badlawan ha. Sa mga wala ka balo, pamate. Ara na naman tao, ganun lalingan nga naman sao. Gago! Matapos na mga guys, so reviewan, buta nga pa pananlog, siyempre, kailangan na natin to ibabalik yung mga biring niya. Oo, ganyan mga guys, magtakot na biring-biring, gamit kayo ng special tools, tapos, ito na yung pre-up, siyempre. Perfect na perfect, yung binalik na ang iya nga stock nga dagway, oo, dapat stock lang mga guys, yung malakas, So ayan mga guys, narinig nyo naman ang stock na spring note ang bago sinyo, todo na. Ano gusto nyo, lagsanay, gidya ido So sa mga gusto magpatudo, gidya mga guys, no, bala na ka mo sa kabuhin nyo kung ako pa ubraw nyo, okay lang man, basta mabayad lang mo Ayan, repota. So, ayan na nga ni mga guys. So, finally, crankset talaga gugulo ni Maninoy ninyo. Baw! Ayan lang ka namin. Kaya kung the best, kaya pa ubrahon. Bawa. May pagkabugalon, mga animalya. So, bali mga guys, magkakabit tayo ng kanyang bar tape. So, sa mga hindi marunong magkabit na bar tape, bahala ka mo da. Kung di ka mo umpisa, babaw dalo. Importante namin. Request na sa mga tagiya daan. Pwede sa ibaba. O, kung gusto ya, pwede man sa idalawa. Diba la? Latawagin na labasan. Gwapa-gwapa. Hasta na lang ko de. Madamo kayo dyan. Salamat mga guys. Sa wala umpay na suporta sa akot. Diran lang mo. Kaya diran lang ko. Mga yuni puta.